nga dinalian ni kay akong baboy dito nang wag na. Tilang. Trabaho ni Judy. Wala na. Balik ko trabaho diha. Uy, unsa man na? Uy, nabali. Pag palaspasan ng kuno ni. Akatula sa ulan ng sinto niyo. Sige. Sulit lagi natin niyo. Panak. Palaspasan na nilukot niyo. Hindi na gibalik. Paano na siya sa'yo rin? Kalapuya, balat nga ni natabang anak ko niyo. Ikaw lang dato niyo. Dilin ako to niyo. Dilin lang ko eh. Ito po puli. Ay, matulog lang ang sasay. Kalapi kayo. Kaya, sirin sa purado kayo. Matulog lang ko eh. Oo. Pinanong diri nga mga taong kay parang mutambok di ba? Uy. Kung saan may taon na duha ka tao dira nga akong ipatrabaho ng hapon na raba. Nangatog may ng mga kanahan. Karon lang mo. Pas ilan rin ako ipapatrabaho gyud. Ano to? Pinuog ka mo? Ano to? Usara pag-ibig kasin. Huwag man na ninyo lang sani.